channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, bagyong Karding nagbabanta sa Northern Luzon. Oversupply ng tuya sa Nueva Vizcaya, problema ng mga magsasaka. Dagdag 2 piso sa pamasahe sa jeepney, hindi sapat. Manila North Road sa Pagudpud, Ilocos Norte bukas na sa trapiko. At milk tea sorbetes kinagigiliwan sa Burnham Park. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inaresto sa isang entrapment operations ang isang lalaki matapos pagbantaan ang nakarelasyon nitong babae na ipapakalat ang hubad nitong larawan kapalit ang pakikipagtalik. Magbabalita Gracie Rutaw. Inaresto sa isinagawang entrapment operation sa loob mismo ng isang motel sa Mexico, Pampanga ang isang 24 anyos na lalaki na inireklamo sa pananakot sa 22 anyos na babaeng nakilala at nakarelasyon umano nito online. Sila po ay nagsimulang magkaroon ng relationship via online noong Mayo 2022 or ang tinatawag po nating virtual lovers. Nagsimula po yan nung nagkapalagayan po sila ng loob na kung saan ang ating biktima po ay nakapag-send ng sensual na photo at video sa kanyang nobyo via online. Hanggang po sa magustuhan nito ng kanyang nobyo at masanay na sinesendan siya ng mga sensual na photo at video ng kanyang nobya. Hanggang sa pinipilit niya na po ito, pinagmumura kung hindi na nagugustuhan ng babae ang mga instructions niya ng mga iba't ibang kalaswaan just to satisfy his sexual needs. Ang nangyari po is naaabuso na po yung babae, pinagmumura niya na po pag hindi sumusunod sa gusto niya at tinatakot po niya na ikakalat ang video kung hindi po sumunod ang babae sa pagsisend ng mga sensual na video at larawan ng biktima. Sa takot ng dalaga, humingi na ito ng tulong sa mga otoridad hanggang sa maaresto ang suspect. Tinatakot po niya na ikakalat ang video kung hindi po sumunod ang babae sa pagsisend ng mga sensual na video at larawan ng biktima. Hindi po ito nagustuhan ng ating biktima kung kaya't idinulog niya po ang kanyang complaint dito po sa himpilan namin ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3. Inihahanda na ang pagsampa ng kasong paglabag sa Article 286, RA 9262 at RA 9995 in relation to Section 6 ng RA 10175 laban sa nahuling suspect. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Hindi pa rin sapat para sa ilang tsuper ng jeep ang 2 pisong aumento sa pamasahe ng mga jeepney. Maging ang subsidy mula sa LTFRB, hindi pa raw natatanggap ng ilang tsuper. Narito ang report.
Para may maipakain sa pamilya, pinagtitiisan ni Lawrence ang araw-araw na pamamasada. Ito'y kahit madalas, wala siyang kinikita. Crudo lang at saka kulang pa sa boundary dahil sa dami namin. Tapos traffic pa. Di wala rin gawing makikita. Para matulungan ang mga kagaya niyang tsuper sa buong bansa, ang LTFRB inaprubahan noong September 16 ang aumento sa pamasahe sa ilang pampublikong sasakyan kabilang ang jeepney. Dati po ang sinisingil na is 11 for the first 4 kilometers, magiging 12 pesos po siya. At yung dati pong 150 per kilometer, magiging 1.80 na siya. So ang increase po actually 9% on the base fare and 20% per kilometer. Pero kulang pa rin ito para kay Lawrence. Kulang pa yun. Bakit po kulang? Sa taas ng ngayon ng crudo. Kahit patas ang ang pamasahe, wala pa rin silbi sa aming mga jeep. Problema rin ng iba sa kanila ang hindi pa naibibigay na fuel subsidy. Pati yung mga pangkrudo nga namin na pantawid, hanggang ngayon wala. Opo. Kaya iwan ko, hintayin mo na lang yung karga, yun naman ang sinabi. Patuloy po kami nagbibigay at nagve-verify kasi meron pa rin pong mga hindi kumukuha ng kanilang mga subsidy cards, fuel subsidy cards sa Land Bank. Actually, as of last week yata, meron pa kaming 1,800 na hindi pa kumukuha ng kanilang fuel subsidy cards. Itong fuel subsidy card, Hinihikayat pa rin nila ang mga operators na i-double check ang mga cards ng kanilang mga tsuper. October 3 naman magsisimulang magiging epektibo ang aumento sa pamasahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ikinababahala ngayon ng mga magsasaka sa Nueva Vizcaya ang oversupply ng luya. Bentahan nito bumagsak sa 100 piso kada 5 kilo. Magbabalitaan ni Menzo. 3 dekada nang nagtatanim ng luya si Loreto. Pero ngayon lang nila naranasang magkaproblema sa pagbibenta ng kanyang ani. Kasi noon ubos na yung sinasabi namin na butik, ubos na ngayong buwan na ito kasi malapit na naman ang anihan. Ngayon hanggang ngayon marami pa. Isa si Loreto sa mga magsasakang hirap ibenta ng ani dahil sa oversupply ng luya. Kaya ang mga magsasaka sa gilid na ng kalsada ng Aritao sa Nueva Vizcaya ibinebenta ang kanilang ani sa bagsak presyong halaga. Tingnan mo nga sa mga highway sa daan, may nag-retail na lang doon na 4 kilos, 100, 5 kilos, 100. Babaan na ngayon ang binta ng luya. Harvesting season kasi ng luya sa probinsya. Bali, ngayon po kasi talaga yung kanila ma'am, harvesting season nila. From September, October, gano'n na ma'am. Tapos na isabay pa ata itong itong harvesting nila sa may kasigo. Meron din yung mga mga tinatawag nilang mga mug ma'am, na yung mga maliliit, halos ipamigay kasi ng yun ma'am, ng mga parang reject na rin po yun ma'am, ipinamigay nila sa mga tao. Itong mga tao naman siguro is ibinebenta naman nila. Bumaba po yung presyo. Kamakailan lang, sinisi ni Department of Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban ang mga magsasaka sa bansa dahil sa oversupply ng mga gulay. Ayon sa kalihim, kakulangan sa pagpaplano ng mga magsasaka sa kanilang pagtatanim, pag-aani at pagbibenta ang rason sa oversupply. Kaya, ang Department of Agribusiness and Marketing Assistance Services ng Department of Agriculture Region 2 binili na ang aning luya ng mga magsasaka. Sa ngayon, naglalaro mula sa 10 hanggang 45 pesos kada kilo ng luya depende sa klase. Wala pang pahayag ang Department of Agriculture Region 2 sa oversupply ng luya sa probinsya. Anne Menzo para sa Luzon Headlines. Isang mobile trolley ang ginagamit ngayon ng isang paaralan sa Tarlac para turuan ang mga bata na bumasa. May kwento si Clarence Ventura. Hindi naging madali para sa mga guro ng Sipong Caldaza Panumpunan Elementary School sa Tarlac City ang naging sitwasyon ng pagtuturo noong pandemya. Bukod sa mga pag-iigpit, kulang din ang oras na nagugugol para mas maturuan at matuto ang mga estudyante.
Para makabawi, binuo nila ang mobile trolley. Ito'y isa tilang maliit na aparador na naglalaman ng mga libro at mga kagamitan sa eskwela. May gulong sa ilalim para madaling dalhin kahit saan. Yung concept po kasi nito, habang ito tinuturo po sa community na. Kumbaga po yung school, inilatid namin sa community every Saturday. Para maturuan yung mga bata na magbasa. Para yung learning gap, mapunuan yung 2 years na nawala sa kanila. September 17, magsimula silang mag-ikot sa mga bahay-bahay para turuan ang aabot sa 57 bata. Isa sa mga nag-iikot, si Teacher Rachel. Ako, napaka-bless. Nakaka-bless lang na maging parte ako nung activity na yon. Masaya, nakakataba ng puso at isa pa ako yung naisip na gawing chairman ng aming head. Kumbaga, hindi lang siya as trabaho, iaano namin to as ministry namin sa mga bata. Bukod dito, isang maliit na library rin ang kanilang itinayo. So lilipat pa rin yan, lilipad pa rin ang aming mga trolley, magpapatrol pa rin yan. No? And gusto ko lang ipaalam din, meron din talaga kaming home space, isang bahay ngayon sa Mayriles, na parang library siya na pinupuntahan ng mga bata. Bukod sa pagmamahal sa mga estudyante, nagsisilbi din itong paalala sa kahalagahan ng edukasyon sa mga bata. Handa rin silang umalalay at magdala ng pag-asa sa pagkamit ng mga estudyante ng magandang kinabukasan. Clarence Ventura para sa Luzon Headlines. Busker mula sa La Trinidad sumulat ng isang kanta tungkol sa pandemya. Kung ano ito, alamin sa kwento ni Taj Rosales. Bata pa lamang, nahilig na sa pagkanta si Fritz. Inspirasyon niya sa pag-awit ang kanyang ama. Libangan kasi nilang makinig ng iba't ibang genre ng kanta noong bata pa lamang siya. Mas umigting pa ang pagmamahal niya sa musika noong binigyan siya ng kanyang ina ng gitara. Ngayong 21 taong gulang na siya, ipinakita niya ito sa pamamagitan ng pagbabasking. Nagbasking ako, especially ngayong year, kasi nag-stop ako. Tapos sabi ko, ano kayang pwedeng gawin. So, syempre may passion ako sa music. So, why not push myself to go to, sing public. So, ayun, basking yung pinili ko. Pero hindi naging madali ang pagbalanse ng pag-aaral at musika, lalo ngayong pandemya. Kaya ang stress na dala ng pandemya, idinaan na lang sa isang awitin. Inamagatan niya itong Bangon. Sinulat ko yun noong nagsimula ng pandemic. Kasi siyempre halos lahat ng Pilipino kailangan nila ng lakas. Kasi hindi naman araw-araw masaya, di ba? Nung sabi ko, bakit? Parang ang lungkot ng mundo, sabi ko. Paano kaya pag gumawa ako ng kanta? Baka makatulong sa iba. Tumatalakay ang kanta sa kalagayan at pagbangon ng mga Pilipino mula sa pandemya. Panawagan ni Fritz sa mga kapwa musikero, gamitin ang boses upang makapagbigay inspirasyon. Sa mga buskers, tuloy nyo lang po. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Masaya pa. Alam mo naman ang buhay, di ba? Pag minsan nasa taas, sa gitna, sa baba. So, tuloy lang. Isa lamang si Fritz sa napakaraming kabataan na buong pusong nagpapakita ng kanilang mga talento. Kaya hangad ng mga katulad ni Fritz ang patuloy pang pagtangkilik sa talentong handog ng ating mga buskers. Taj Rosales para sa Luzon Headlines.
Sunod, Northern Luzon naghahanda na para sa pagtama ng bagyong Karding. Yan ang iba pang mga balita. Abangan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Naghahanda na ang buong Northern Luzon sa inaasahang pagtama ng bagyong Karding sa darating na linggo. Pagiging severe tropical storm category ng bagyo, hindi inaalis ng pag-asa. Magbabalita Charles Limon. Katamtaman hanggang sa malakas na pag-uulan at malakas na bugso ng hangin. Ito ang babala ng pag-asa sa buong Northern Luzon sa darating na weekend sa paglapit ng bagyong Karding. Then as of 10 a.m., it is estimated around 1,085 kilometers east of Northern Luzon and maximum sustained winds of 65 kilometers per hour. Sa paglapit nito, hindi inaalis ng pag-asa na lumakas pa ito bilang severe tropical storm. Sa pagtataya ng pag-asa, sa linggo ang inaasang paglandfall ng bagyo. Tutumbok pa rin ito itong area ng Cagayan at Isabela, kaya ito pa rin yung nakikita natin na magiging crucial over the weekend. So kahit Sunday, inaasahan natin na ito ay magla-landfall dito, possible na maghatak na ito ng habagat at magpaulan over the entire Luzon area. Bukas, araw ng Sabado,
katamtaman hanggang sa malakas na pag-uulan ang asahan sa Batanes, Cagayan at Isabela. Pagdating ng linggo, asahan na ang maulan at maulap na panahon sa buong Luzon. Naghahanda ang Pag-asa sa posibleng pagtataas ng signal number 3 sa pananalasa ng bagyo. Posible din ang pagkakansela ng mga biyahe ng mga sasakyang pandagat at panghimpapawid. Pero kumpiyansa ang ahensya sa magiging track ng bagyo sa paglapit nito sa kalupaan. Makikita po natin yung dyan sa image. Magbago man yan, pasok pa rin siya dyan sa probability code na yan. So pwede siyang tumaas o pwedeng bumaba ang magiging track niya sa mga susunod na araw. Naghahanda na sa ngayon ang iba't ibang pamahalang panlalawigan at mga bayan sa Northern Luzon sa pag-activate ng mga DRRM office. Sa Lunes o sa Martes, inaasahang lalabas ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. One-lane passable na ang Manila North Road sa Pagudpod, Ilocos Norte matapos ang 2 linggong pagsasara nito dahil sa landslide. Ang follow-up sa report ni Yeda Joyce Rudil. Naging pahirapan pa rin ang clearing operation sa pagguho ng lupa sa Manila North Road sa Pagudpod, Ilocos Norte. Pero noong Miyerkules, one-lane passable na ito sa mga motorista. Meron kaming advisory na from 6 to 6 o ganyan, one lane passable. Then yung nagbukas na ang araw pa, pero one lane passable. Light vehicles pa lamang ang pinapayagang dumaan dahil hindi pa lubusang natanggal ang mga gumuhong lupa sa daan. Kaya hindi pa masabi kung kailan bubuksan ang 2 lanes ng kalsada. Inabisuhan muna ang mga motoristang dumaan sa Ilocos Norte via Apayao Road dahil sa clearing operation. Pero problema ngayon ng mga pagka-stranded ng mga mabibigat na sasakyan. Operation, marami pa yan. Nandito sa yung mga equipment. Saka binabantayan namin. Huminto na rin ang karagdagang pagguho ng lupa. Isa ang Manila North Road sa mga mahahalagang daanan papuntang Cagayan at Isabela. Nandun muna sila, konti lang naman sila. Pero konti lang yun na stranded dyan o lang dumadaan. Yung mga dati na. Namahagi naman ang pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte ng ayuda sa 3 barangay at bayan ng Adams na apektado ng pagguho. Nagpadala na rin ang pamahalaang panlalawigan ng mga heavy equipment para tumulong sa clearing operation. So okay na, pero nung dati, nagbigay naman ng help yung local government sa mga affected barangays. Yung mga walang ilaw, nagre-reinstall na rin yung electric cooperative. As soon as possible time, baka may balik din yung kuryente. Pinapaalalahanan naman ng DPWH ang mga motorista sa pagdaan sa nasabing kalsada sa mga banta pa rin ng pagguho ng lupa. Yeda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. Ipinagmamalaki ang isang resort sa bayan ng Itogon. Kung ano ito, silipin sa kwento ni Alec Ralustian. Isa ang turismo ng Barangay Dalupirip sa bayan ng Itogon ang unti-unting bumabangon mula sa pandemya. Isa sa mga dinarayo sa barangay ang mga hiking trails. Matatagpuan din sa barangay ang St. Joseph Heritage Church na itinayo pa noong 1949. Protektado ang simbahan ng National Commission for Culture and the Arts Committee on National Sites and Monuments. Sa pagdagsa ng mga turista sa barangay, ilang residente muli sa barangay ang nagbalik negosyo. Isa na rito ang isang family resort. We use this this is supposed to be a family resort. Kasi yung mga anak namin palaging pumupunta sa beach. During their birthdays, they used to go out. Kaya namin tinatayo itong resort na ito. Ayun. Saan yung mga kasama niyo? Palit lang po sa group. Ay na rin po namin. Ay, mayroon na kayo lahat yan? May kahulugan din ang pangalan nitong Pahak Resort. In Ibaloy is Pahak. That one, it's like a jackfruit. Fruit. Marami daw tumubo dito kaya pinangalang Pahak.
Bukod sa mga cottages at mainit-init na kaping alok sa mga bisita, patok din ang kanilang swimming pool. Refleksyon din ang resort ng simpleng pamumuhay mula sa probinsya. Bukod sa resort na ito, umusbong din ang homestaying sa Barangay Dalupiri. Ang homestaying ay ang pansamantalang pakikitira ng ilang mga turista sa bahay ng isang residente sa isang lugar. Yung mga coordinator yung parang nag-stay muna sa bahay. Tapos second year, dumami na. Siyempre, Facebook, ng gano'n, Messenger. Tapos medyo more than 50 siguro. Pero kasi iba yung homestay, tapos iba yung pagkain. So yung ibang nag-stay sa school, yung ibang nagte-tent, dito rin sa bahay kumakain. Parang gano'n. Hanggang sa dumami na yung nag-homestay kasi nagte-tent din kami. Laking tulong ito sa mga residente. Malaking tulong po dahil nakabayad kami ng bills. Malaking tulong na po yun para naidagdag dun sa pambayad ng ilaw. Tuloy naman ang suporta ng barangay sa mga negosyong ito. Ngayon tapos yung hindi pa tapos pero medyo na yung pandemya, no? Nag-a-accept tayo ng mga turista. Kaya nga ginawa namin po, one time natin dito sa mga in one time natin yung pondo ng SDMP dito sa Barangay Hall. Official nga, basta ang importante yung emo ay ikakabuti o ikakaganda ng barangay natin. Sige. Kaya idagdag sa inyong bucket list ang mga pasyalan sa Itogon Benguet sa pagbangon ng turismo ngayong new normal. Alec Ralstian para sa Luzon Headlines. Admittedly, maraming mga empleyado ang matitigas ang ulo. And the question now is, disobedience of the lawful orders of the employer. Is that a ground for the termination of the employment of the employee? Under Article 297 of the Labor Code, as well as Department Order 147-55, dinefine niya ang insubordination. At sabi nito, refusal to obey some order which a superior officer is entitled to give and to have obeyed. No, it is a willful or intentional disregard of the lawful and reasonable instructions of the employer. So, just because matigas ang ulo mo, it doesn't mean that you are insubordinate. Pero pag ikaw ay binigyan ng lawful order ng iyong boss, ng inyong employer, then you should be, as an employee, following that lawful order. Sinasabi niya, willful or intentional disregard of the order. So, inutusan ka na, pero inignore mo yung utos ng employer, and that will be a cause for termination. Ito yung Asian Terminals Incorporated versus Marbella. So may mga elements dito. Unang-una, dapat may order. At yung order na yon ay reasonable and lawful. Hindi niya pwedeng iutos na pumatay ka ng tao because that is unlawful. Pangalawa, meron knowledge yung employee, sufficiency of knowledge ng employee na merong such orders, because how can you comply pag hindi mo alam na merong order, no? Pag hindi nila communicate, for example, na dapat from Monday to Friday naka-uniform ka, and hindi nila sinasabi sa mga empleyado, how could you comply if the employee does not know? And of course, the third one is it is in connection with the duties of the employee. No? Pag ikaw ay isang company driver at pinamalengke ka ng iyong employer,
The only question there is it in connection with your duties as company driver? Doon sa kaso ng Aquinas School versus Magnaye, merong isang employee doon na palaging nag-a-absent. At because of this, binigyan siya ng order ng kanyang superior na magpa-medical exam at i-explain yung kanyang absences. No? Hindi niya tinupad. And she was terminated initially because of abandonment. Pero ang sabi ng Supreme Court dito, hindi yan abandonment. Ang lawful cause of termination is insubordination. No? In another case, doon naman sa empleyado sa printing press, pinag-o-overtime siya. Siguro panahon ng Pasko, maraming order ng kalendaryo at kung ano, pinag-o-overtime siya. No? And an order was issued, ayaw niyang mag-overtime. Again, the Supreme Court said, no, dito sa RB Michael Press Incorporated versus Galit, na insubordination yan because lawful naman yung order, mag-overtime para makahabol sa production, but ayaw niyang makinig. Then, of course, in the case of Kakampi and its members versus Kingsport Express and Logistics, ito yung delivery, no? Delivery services, nagmumotor. At sinabi ng kanyang employer na dapat magpa-drug test ka muna kasi kailangan ito sa safety and effective performance of your duties na nagde-deliver ka. Mga empleyado, ayaw nila magpa-drug test. They were terminated from the company. At ito ay sinabi ng Supreme Court, classic example ng insubordination. The maximum penalty here is dismissal, pero nasa employer yan kung pagbibigyan ka, kung bigyan ka ng warning, bigyan ka ng suspension, bigyan ka ng censure. Pero yung ultimate penalty for dismissal, for insubordination, is dismissal from employment. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. PLP Sorbetes kinagigiliwan sa Burnham Park. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Patapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milky ng batang 90s, parang atin ang ikrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Unti-unting nakikilala ngayon ang isang vendor ng sorbetes sa Burnham Park dahil patok sa masa ang kanyang milk tea ice cream. Dala daw ng produkto nito ang pag-asa ng pagbangon mula sa pandemya. Tikman yan sa kwento ni Sofia Pagaduan. Isa sa pinakamasarap na panghimagas ang sorbetes. Patok ito, mapabata man o matanda. Kaya si JP, mission niyang mapanatili ang pagmamahal ng mga Pinoy sa sorbetes at sa mga susunod pang henerasyon. Masaya po ako. Dati rin po akong nagtinda sa mga school. Masaya po ako na nasiserve ko yung mga bata. Na nakikita ko silang masaya pagka kumakain ng ice cream ko. Family business ng pamilya ni JP ang pagbebenta ng sorbetes. Hindi lang naman po ako yung tindero ng ice cream sa pamilya namin. Maski na yung mga kapatid ko po is ice cream din po yung paninda. Pero noong pandemya, natigil sa pagbebenta si JP ng sorbetes sa Burnham Park. Pero sorbetes din ang nag-ahon sa kanila sa kasagsagan ng pandemya. Walang lumalabas, hindi kami pwedeng magtinda dito sa park kasi nga binawalan, lockdown nga. Kaya may isang friend ko na nagsuggest na why not na ilagay natin sa tabs and then ipa-order natin online. Kaya ang ginawa ko rin po para hindi rin mapabayaan yung negosyo na ice cream. Nag-create kami na naka-tabs na ipapa-online selling din. Kaya ginawa niya ako ng kasi hindi naman ako masyadong marunong. Ginawa na ako ni Ma'am Dimples ng FB page na Mr. Sorbetero. Kaya hindi natunaw ang mga benta nitong ice cream sa tulong ng mga online selling ng mga ito. Mula sa online selling, si JP ay bukas na rin sa booking ng mga events. Ilan sa mga ice cream flavors na gawa ni JP ang strawberry, avocado at ube. Dalawa, kaya bumili kami ng ice cream. Tsaka na rin namin yung bell. Bumili po kami ng ice cream para ma-refresh ngayon kasi nanggaling kami sa workout po. Kahit malamig sa Baguio, ni-cut ko kayong lahat na bumili ng ice cream kasi meron siyang strawberry flavor na para matikman nyo ang fruit ng Baguio. Pero ang pinakamabili raw sa mga bentang sorbetes ni JP, ang milk tea ice cream. Yun yung kakaiba, yung milk tea ice cream. Yun ang special na kung halimbawa yung mga event na nag-request na. Ilan sa mga flavor na alok niya ang matcha at winter melon. Malaki raw ang pasasalamat ni JP sa tindang sorbetes dahil natustusan nito ang pag-aaral ng mga anak at pangangailangan sa bahay. Hiling ni JP, naway kasing tamis din ng sorbetes ang magiging takbo ng kanilang buhay. Malaking tulong yung ice cream kasi hindi niya rin ako pinabayaan eh. Kahit na nung nag-online selling ako sa ice cream, hindi niya rin ako pinabayaan. Kaya super thankful din ako dito sa ice cream kasi tsaka sa lahat ng mga bumibili sa akin, super thankful ako kasi tinatangkilik na yung traditional ice cream na ganito.
Kaya malaking tulong sa akin yung pagsuporta rin nila. Sa likod ng mga paborito nating desserts ay mga kwento ng pagpupursige ng mga taong gumagawa nito. Kaya sa bawat tamis sa tuwing titikim ng mga ito ay may kalakipsanang mensahe ng determinasyon at pagpupursige, maihain lamang ito. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your DigiBox